Carabaos. And we're going to Waterfalls. Sarap ng kain nila. Malaya silang kumakain. Mukhang malapit na kami sa katotohanan. Kasi it's just 30 minutes away sa bahay ng friend ko pag mabilis maglakad. Pag mabagal, isang oras. So, tahimik dito. Peaceful. Tahimik dito. The sign to Moiwo Kauchun. And there are they. First time ko to. Na may fall. Yung makikita ko yung fall. I don't know. Ano? Nandito kami sa pinakamataas ng Silver Waterfall.